Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, pakipindot na rin pong bell icon. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung orasyon pang kontra diskomunyon ng Diyos Ama para hindi mahigupan ng kapangyarihan, Liwangan ng Pangasinan. Ito po ay dinadasal po sa isang ama namin at isunod po yung orasyon sa isip lamang po dinadasal po at ipo sa dibdib ng pakros o sa tubig inumin. Sana po gamitin po nyo ito araw-araw para hindi po tayo mahigupan ng kapangyarihan at suporta po natin kung halimbawa may karap po tayo na kalaban po natin sa kadiliman, pwede kayong higupan po. Pero kung nag-usap po kayo ng ganitong bagay na orasyon na kibabahagi po ay hindi po kayo basta-basta mahigupan mo ang kapangyarihan. Napaka-importante po ito sa atin mga nag-aaral ng spiritual o sa mga baguhan lamang po dyan. Sana po kung nagdi-devotion po kayo, isama po nyo sa devotion, kahit ihuli nyo po na lamang po. Napaka-importante po itong ibabahagi po sa inyo para matuto po kayo pampalakas ng at pang kontra po sa diskomunyon kapangyarihan para hindi tayo basta-basta mahigupan ng kapangyarihan po. Basta focus po lang po tayo pag gumagamit po tayo lahat ng mga binabagi ko pong orasyon. At wag po kayong magyabang, wag po kayong ipagyabang, gamitin po nyo lamang sa tama at i-share nyo po sa iba para makatulong po kayo at maibsan po yung kwan po natin sa buhay. Pag nakatulong po tayo ay gagaan po yung mga gawa po nating mga kasalanan pag sa pagtulong po. Ang pagtulong po, halimbawa po pag nagtumulong po tayo po nating ipagyabang, kundi isa isip lamang po natin, isa puso't isipan po natin po at wag po natin ipagsasabi kasi pag pinasabi natin na yabang po na yun. Ang Diyos na po ang nakakalam yun pag tumutulong po tayo. Kung halimbawa tumulong po tayo sa kapwa, huwag niyo ipagsasabi. Hayaan nyo lang po na ilagay po sa puso nyo at ang pagtulong po ay gagaan po ang kalooban nyo po pag tumutulong po sa kapwa at ang balik po nun ay halimbawa hindi lang doble, triple po ang balik po yung pag tumutulong kayo sa kapwa na bukal sa kalooban po. Sana po naintindihan po yung aking ibig sabihin. Narito po ang orasyon po ay narito po. Magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Usalim lamang po sa isip lamang po. Binabanggit ko lamang po dito para malaman po ninyo na hindi ko po gawa-gawa lang po ito kundi sinishare ko po sa inyo para malaman po ninyo. Ito yung napakalakas po na para hindi tayo mahigupan ng kapangyarihan. Diskomunyon po ito. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin naman ang kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw. Patawarin mo kami sa amin sa mga kasalanan. Tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming harap sa higpit na pagsubok, kundi ilin mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kariyan ng kapangyarihan, kapurihan mo, pakailaman namin. Isunod po yung orasyon po ng 3 beses po sa isip lamang po. Isus Maria, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Isus Maria, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Isus Maria, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. At iyon po sa dibdib po 3 beses po. O sa tubig inumin po, ipo nyo. Tapos sabay inumin po. Yan po ang proseso po ng aking binaging orasyon.
orasyong kontra Diyos Komunyon ng Diyos Ama para di mahigupan ng kapangyarihan. Pangasinan. May nakaalala po sa akin o baka pira po yun. Sana magkatotoo po yun. Joke lang po. So alin po sa isip lang po ng ipo sa dibdib ng pakros 3 bisis na tubig inumin. Sana po na gusto po nyo aking paliwanag. Sisya na po kayo. Narito po ang orasyon na ibabagi. Isus, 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 Maria, Ehipo, Iluwas, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Narito po. Isus, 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 Maria, Ehipo, Iluwas, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Usalin po ng 3 bisis po at ipo sa dibdib. Ang pag-usal po ay sa puso't isipan at sa kaipo sa isang basong tubig o kalating tubig at inumin po. Kung nagde-devotion po kayo, nagdadasal po kayo, isama po ninyo para palaging lumakas ang orasyon na ito. At napakalakas po kung halimbawa pagkakalob sa inyo ng Diyos ang kapangyarihan, talaga napakalakas po ito na kapangyarihan na hindi mahigupan ng kapangyarihan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Saludo po ako sa inyo lahat.